channel. Sa mga nagtatanong dyan kung ano daw ba ang work, kung data entry job ang papasukin, anong klase ng mga work ang pwedeng ipagawa, madali lang ba, at kung magkano daw yung pwede nilang kitain sa pagde-data entry. So kung gusto niyo malaman ang sagot sa mga tanong na yan, please keep on watching until the end ng video na to para wala kayong ma-miss na tips and tricks na i-share ko sa buong video. So without further ado, let's get started! Sa mga bago pa lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta online kasi online work is amazing! Yun! Amazing! Kahit madali ang trabaho sa pagde-data entry compared sa mga ibang online work na makikita natin sa iba't ibang freelancing website, malaki din ang competition dito. Kasi kahit sino pwedeng makapag-apply dito. High school graduate, mga undergrad, mga newly grad, even yung mga working student, or kahit yung mga katulad ko na matagal nang nag-work online, pwede silang mag-apply sa data entry para kumita ng extra income. So, kahit data entry yan, hindi yan yung easy-peasy job. Meron din mga certain requirements and skills na kailangan para makapag-start ka. Pero yung skills at yung requirements na yun is hindi ganong kalawak compared sa ibang requirements sa pagiging VA, pagiging social media manager, sa pagiging lead generation specialist. So, hindi siya ganon kalawak compared sa iba. Ano-ano nga ba yung mga requirements na kailangan para makapag-start ka sa pagde-data entry? Okay, number 1, laptop. Make sure it is a working laptop, mabilis at updated. Hindi yung tipo na pag kumlik ka ng isang number or ng isang letter, yung parang naglalag siya and it will take a few minutes bago siya maging updated. Tapos minsan, nag-shutdown pa yan. Number 2, dapat meron kang reliable internet. Siguro at least 15 Mbps or more. Pero kung halimbawa 3 Mbps pa lang yung kaya mong i-provide ngayon, pwede na yun. Kasi I even started using the data on my phone. So before, wala ka akong internet sa bahay. Wala talaga kami, as in wala kami internet. So, tas nagkaroon ako ng part-time job. Ang ginawa ko, nagpa-load ako sa tindahan, tapos yung niregister ko siya, tapos yung data na yun, ina-point ko yung hotspot ko, tapos kinonect ko siya sa laptop ko. So, ganun ako nag-start dati kasi wala akong internet. Tapos, ayun, nag-work naman siya. Tapos, nung nakita ko na okay naman siya, doon na yung time na nagpatakid ako ng internet sa bahay. Number 3 is Microsoft Office. Paid or not is okay lang as long as gumagana siya. Make sure din na kaya mong gamitin. Pag Microsoft Office, meron niyang Word, Excel, PowerPoint. Yun yung tatlong basic na dapat. At least marunong ka kahit yung mga basic lang. So, kung hindi mo alam gamitin, then it's time for you to study. Yeah, kailangan mo mag-aral ng mga basic, Control-V, Control-C, or sa Google Doc, yung Control-V sa Excel, maging Control-Shift-V, Control-Shift-C, so something ganon. So, make sure marunong ka din ng mga conditional formatting, mga pivot table, although medyo complex na siya, pero once na marunong ka ng basic, madali mo nang matututunan yung mga advanced formula sa Excel. Dapat aralin mo din kung paano gamitin ang Dropbox or Google Drive. Madali lang naman silang gamitin. Kailangan mo lang din talagang intindihin at aralin. So, continuous learning tayo dito. Ako kahit 4 years na ako nag-work online, nag-aaral pa rin ako, nagre-research pa rin ako. Lalo na kapag gusto kong ma-impress yung client ko, talagang nagre-research ako para kapag-provide ako ng quality output at na-impress ko siya. Tapos, sa data entry, kailangan mabilis ka din mag-type. Siyempre, more on typing yan kapag sinabing data entry. At least 42 yung typing speed mo. Pwede mo i-check kung ano yung typing speed mo dito sa typingtest.com. So, nandito yung link. So, dyan pwede ka mag-practice para, ma-improve mo yung sarili mo, ma-improve mo yung typing skills mo. Halimbawa, pagpunta mo sa typing test, sa tinanay mo, ay hindi ka ganun kapakabilis. Then, pwede mo sanayin yung sarili mo. Lahat naman kasi na pag-aaralan. Siyempre, maliban sa mabilis, dapat accurate din. Mabilis ka nga, pero hindi naman tama-tama yung tinatype mo. Masabi lang na mabilis, pero mali-mali naman, di ba? So, make sure na yung data na tinatransfer mo or tinatype mo is accurate. Sa pagde-data entry, dapat detail-oriented ka din. You can follow instructions kasi kahit madali yung gawain, it requires attention to detail para
hindi mo na uulitin yung work mo kasi kailangan talaga yung data na ita-transfer mo is ganun ka-accurate. Tsaka kaya yan pinapagawa sa'yo kasi they need your help kasi sobrang na nilang busy para naman gawin pa yan. So, make sure na pina-follow mo yung instruction na binigay nila. Kung ano yung instruction na binigay sa'yo, mag-stick ka doon. Kung hindi malinaw sa'yo yung instruction, you can ask your client na itanong mo kung tama ba yung pagkakaintindi mo, kung hindi malinaw, tanong mo sa kanya para hindi mo na uulitin yung trabaho mo. So, sa data entry, hindi pare-parehas yung gagawin mo. Depende yan sa magiging client mo. Kung ano ipagawa niya, yun yung gagawin mo, syempre. So, meron tayong mga, for example, isang handwritten document na sinulat ni client mo, ni-scan niya, isasend niya sa'yo, then ang gagawin mo is to transfer that written document to a Word document or Google document. Ito yung example ko. Ito, binigay sa akin ng client ko last year pa. So, sinend niya sa akin yan. Tapos yan, sabi niya lang sa akin dyan, Jeanette, can you type this into a Word document where I can edit it? So, yun. Tinype ko lang siya sa Word. Tapos ganito na yung output niya. Ito yung output ko. Tapos, yun lang. Tapos, sinend ko sa kanya. Pag meron ko mga hindi naintindihan, so, sinasabi ko yan sa email. Once na matapos ko yan, ina-highlight ko yung mga hindi ko maintindihan dyan kasi hindi malinaw yung pagkakasulat. So, sinasabi ko sa kanya na hinighlight ko yung mga word na hindi ko ma-identify. Kung mali yung pagkakaintindi ko, please let me know and then I will send you the updated document. So, ganun lang siya. So, typing lang yan. Minsan, yung ganitong mga document, minsan 6 to 11 pages or minsan 20 pages. So, depende yan sa client mo. So, number 2 is transferring data from PDF file to an Excel. Halimbawa, based on my experience, may bank statement si client, pinapa-convert niya sa akin yun sa Excel. So, ang ginagawa ko, ang instruction sa akin is to transfer yung data like date, description, amount, and yung payee. So, makikita nyo, ito yung sample document. Ito yung bank statement at ang gagawin ko dyan, itong date, description, amount, and payee, i-convert ko lang siya sa Excel. So, minsan, ang binibigay sa akin statement pang buong taon. For example, noong 2020, mula January 2020 to December 2020, yun yung binibigay sa akin. And, ang malala pa dyan, bawat month, meron 600 transactions. Para maging productive ka, you need to find the way kung paano mo mapapabilis yung gawain without you typing each data or amount sa Excel. Kasi lalo kung 600 per month yung transaction, tapos meron kang 12 months, diba? Isipin mo kung gaano kadami yung transaction na itatype mo. Doon, kailangan mo mag-isip, paano ko ito mapapadali? Kasi it will take you ages para matapos yun. So, may mga free PDF converter tayo online na pwede nating magamit para mapabilis yung trabaho. Then, once na ma-convert mo siya, i-double check mo na lang kung tama ba yung data na na-convert. Remove mo yung mga details na hindi naman kailangan. Make sure na tama yung amount and yung format ng date is correct din. So, ito yung example. Ito yung PDF file. Ito naman yung output ko na na-convert ko na siya into an Excel file. Tapos, ang gagawin ko dyan, isi-share ko yan sa client and yan, kung mayroong dinadouble check ko rin kung tama ba yung mga lahat ng details ko and tama ba yung total amount. So, ganun siya. So, number 3 naman, transferring data from PDF file to their software. Halimbawa, Zero software. Halimbawa, binigyan ka ni client ng PDF file at sinabi niya sa iyo na ilagay mo to sa software na to. Ilagay mo ang customer name, detalye ng work, what type of work, quote ba yan, charge up ba yan, and yung address ng project. So, dito, madali lang to. Kung kanina nag-convert ka ng PDF sa Excel, dito naman, PDF papuntang software. So, ayun lang, kaka-copy-paste ka lang din dyan, tapos itatype mo sa tamang tab. Make sure na tama yung address kasi minsan, lalo kapag yung client mo is ginagamit nila yung nasa software para pag pumunta sila dun sa job site na yun, tama yung mapupuntahan nila. Make sure na tama din yung amount na i-enter mo. So, ganun siya kadali. So, ito yung PDF file. Ito naman yung sample na software na pagpapasukan mo ng mga data dun sa PDF file. So, ganun lang siya kadali. Number 4 is from their website to a spreadsheet. Halimbawa naman, merong katulad nito,
kung makikita nyo, ito yung website ni customer. Tapos, ang gusto niya, ipatransfer tong mga data na to. Yung job number, yung date, yung quantity, tapos kung anong project siya, yung amount, into a spreadsheet. So, ganyan siya. Ito yung convert ko papunta dito sa spreadsheet na to. Another sample is finding images and resizing yung images according dun sa criteria na binigay ni client mo. So, for example, Jeanette, hanapin mo, sinabi sa akin na, Jeanette, hanapin mo yung logo ng state na to, let's say New York. Take a screenshot of that or i-save mo yung logo nila, tapos i-resize mo based dun sa kung ano yung size na binigay sa'yo ni client mo. Tapos, yeah, ganun siya. So, halimbawa, ilang state yung ipahanap niya. Halimbawa, 150 states sa Amerika. So, ganun yung hahanapin mo. Or mga city sa Amerika. Ganun yung hahanapin mo at i-resize mo. So, ganun lang siya kadali. So, another one is completing simple spreadsheets. So, kung makikita nyo dito sa screen ko, nag-email si Martin sa akin a year ago. And then, sinabi niya sa akin dyan kung ano yung gagawin ko. So, meron daw spreadsheet. Ito yung spreadsheet na binigay niya. And meron dyan mga missing emails. So, ang gagawin ko lang is, copy ko tong pangalan ng tao plus yung company. And then, pa-find ko ngayon yung, tapos nalagay ko contact information. Or pupunta ako dun sa website nila at hanapin ko yung contact email nito. So, ang ginawa ko dito, kinapi ko si pangalan ng tao, yung company niya, tapos contact information or email address. Tapos, search mo. Ayan, makikita mo siya. Tapos, ilalagay mo lang siya dito sa worksheet na to. And then, once na makompleto mo, isisend mo na yan kay client mo. Another example is yung pag-enter ng mga details ng calling cards to an Excel file. Halimbawa, si client mo is mahilig umattend ng mga seminar, ng mga trainings. Tapos, syempre, may nakikilala siya dyan mga iba't ibang business owners din na katulad niya. So, humihingi siya ng mga calling cards. So, ngayon, iscan niya yon or pipicturean niya using yung phone niya. Tapos, isasend niya sa'yo yan at sasabihin niya sa'yo, Jeanette, can you transfer all the details from these cards to an Excel file? I want the following details. Company name, contact person, yung email address, yung phone number, at kung ano yung kanyang job title. So, ita-transfer mo lang siya. So, itong mga sinabi kong mga sample job, ay hindi lang ito yung pwede mong gawin kasi pag data entry malawak yan at depende talaga yan sa client na mi-meet mo kung ano yung kailangan niya para sa business niya, yun yung gagawin mo. So, ito, based lang to sa mga experience ko. Share ko sa inyo para lang may idea kayo kung ano yung pwede na ma-encounter yung mga trabaho na pwedeng ipagawa sa inyo at kung paano nyo sila gagawin. So, pag data entry, ang lowest rate na pwede nyong i-charge sa client is $3 per hour. And ang pinaka-highest dyan is $5. So, depende pa rin yan sa pag-uusap nyo ng kliyente mo. So, dito din sa pag-data entry, more on hourly rate yan. So, minsan, minomonitor nila yung time mo through a tracking software device na i-install mo sa computer mo, tapos doon makikita nila kung ano yung ginagawa mo during that time na nag-login ka. So, kung halimbawa, naka-steady lang sa isang screen yung ginagawa mo, makikita nila yan at makikita nila yung percentage ng activity mo during yung 10 minutes na yun. Kasi madalas 10 minutes siya. So, halimbawa, doon sa 10 minutes na yun, nakaganyan ka lang, naka-steady lang yung wala kang ginagawa, malalaman nila yon. Or kung nanonood ka ng YouTube, or kung nag-Facebook ka, makikita nila yun doon kasi nag-screenshot yung software na ginagamit mo. Pag data entry, since hourly rate siya, wag naman yung papatagalin mo kasi syempre malalaman ni client mo yan. Tsaka mas gusto natin na ma-impress mo si client mo kasi once na ma-impress mo siya, i-refer ka niya. Yun ang kagandaan kasi once na magustuhan niya yung trabaho mo, the next time na mangailangan ulit siya, ikaw yung una niyang hahanapin at hindi na siya magpo-post mga freelancing website kasi alam na niya, mayroon ng tao sa isip na kung sino yung makakapag-provide ng service na yun sa kanya. Ang maganda pa niyan, pwede kanyang i-refer sa mga kaibigan niya, sa mga katulad niyang business owners na kilala niya, mga friend, mga kamag-anak niya. So katulad ko dati, data entry to, may client ako sa Australia, nagustuhan niya yung work ko, tapos every time na nakakakilala siya or may mga kaibigan siya na nagsasabi sa kanya na kailangan niya ng help sa business niya, ako yung nire-refer niya, ini-introduce niya ako. So, kami na bahala mag-usap dun sa rate. Tapos, yung client, yung friend na niya yun, since nagustuhan niya yung work ko, ni-refer niya naman ako ulit sa pang business owner. So, ganun siya. Mas maganda yung mag-provide ka ng quality
output para maganda rin yung balik sa'yo at marami kang makuhang client. So ngayon, yung nirefer sa akin na yun, hanggang ngayon nag-work ako sa kanya. Tapos yung data entry na ginagawa ko lang siya in 5 minutes, pero pinapa-charge niya sa akin na katumbas na isang oras na nag-work ng 220 pesos per hour. So sa isang buwan, kumikita ako ng 6,000 to 7,000 dun sa client na yon na hindi naman ako ganun kapagod. Kasi ganun siya kabait sa akin. Kasi ganun niya nakita na pinapahalagan ko yung business niya as if business ko din siya. So, dapat ganun natin tinatrato yung mga magiging client natin. Tapos, ayun, since ngayon, nag-work ako sa kanya, nirefer niya ako dun sa pinsan niya, tapos yung pinsan niya, nirefer ako dun sa customer niya, tapos ganun siya, parang dumadami yung magiging client mo kasi nire-refer ka nila. Kasi alam nila na maganda ka magtrabaho. So, sana marami kayong natutunan sa video na to, sa pagdi-data entry. Pag marami pa kayong tanong sa pagdi-data entry, just let me know, comment down below, and I will try to answer them as soon as I can. And kung hindi ko agad masagot yung mga tanong nyo, magkikreate ako ng video tutorial para dyan. So, yeah, see you on my next video! Bye!